So yun, mga ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo Yun, Vlogs. Bicolanong Kalbo Vlog. Support natin yan, napakadami niya na rin natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo bay at sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap, balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless. Magandang tanghali mga ka-road trip. Samahan nyo kami ngayong araw na to at iikot namin kaya dito yung sakyan namin. Tara, let's go, road trip tayo. Balik tayo mga ka-road trip. Let's go. Yeah. Yan mga ka-road trip, nandito na si Mrs. Nauna na sa akin. Yan. Inunahan na tayo mga ka-road trip. So yun, nagkasabay uli kami ng mag-day off. So kaya ito, nagbike naman kami. Sobrang malamig na. Kahit kahit mga alas 8 na. I think alas 9 na ngayon. So yan. Bike dito kami sa may street. Ayan, punta kami ng siguro sa gilid ng dagat. Ayan, bike tayo, bike. Ayan. Ganda lang siya, skeleton lang muna. So yan, punta tayo sa may gilid, puntang gilid ng dagat. Maingay na naman yung bike ko, hindi talaga nakakondisyon mga ka-road trip. Hindi napapanaunan para paayos. Yan. Yan ang mga ka-road trip, yan ang tulay ng Alsapa. Yan. Ito yung water canal mga ka-road trip, yung sa ilalim. Binutas yan mga ka-road trip, galing doon sa may bandang dagat. So binutas nila yan. Yan diretso yan sa may Business Bay. Ito yung water canal. Yan. Ito yung dating pinagbaykan natin mga ka-road trip. So ang ganda talagang ng tingnan. So doon, sundan natin yung yung blue. Yung blue na pintura mga ka-road trip. Ito talaga yung pang bike. Yan may nakalagay dyan. Yan, allowed na mag-bike dito sa gilid. So yan, ito. Yan. Maingay talaga mga ka-road trip, walang oras magpaayos nito. Kaya okay na yan, nakatambay lang naman lagi. Yun. Hi. Kita ka ni? Kita ka kaya? Yun. Bye. Yan. Sarap magbike mga ka-road trip. Hindi yung lagi lang nakaupo sa sasakyan mga ka-road trip. May iba naman. Yun. Gilid tayo mga ka-road trip ng ng Alwasal Road. Yan. Tabol ni. Yan. So diretso lang tayo mga ka-road trip. Tara. So yan mga ka-road trip, yan yung harapan dati ng bahay namin yan. Yan yung Darwasal mga ka-road trip, Darwasal Mall. Yan. Tapos yung likuran yan, yung Bila.
Darwasal Villa. Sunod nun yung sa amin. Yan. Ganda talaga magbike. Bike. Yan videoan ko muna. Ingat ka, may hams dyan. Doon tayo, lumabas tayo doon sa sa may bridge ng dito nakaliwa na rito. Sa bridge ng Jumeirah Road. Diyan ang targetin natin. Ganda ng bahay mga ka-road trip oh. Yan oh. Hindi din yan. Diretso yan dyan. Sa may hospital. May motor sa likod. Diretso ka lang. May ginagawa rin pala ditong building mga ka-road trip oh. Yan oh. Sarap mga ka-road trip, medyo malamig-lamig na yung panahon. Diretso lang. Sige, diretso lang. Ganda mga ka-road trip oh, Raptor. F-150, FJ Cruiser. Yan oh, classic mga ka-road trip, ganda. So yan yung bridge mga ka-road trip, yung twist. Yan oh. Under construction, balik. Yan, balik tayo mga ka-road trip. Mahirap na. Under construction yan oh. May mga crane kaya mahirap na dun. For safety, dun tayo. Oh, ayan mga ka-road trip. Ako naman magdadala. Follow me. Ayan. Ayan siya mga ka-road trip oh. Kaso nga lang yung bike niya maingay. Iskandaloso yung bike. Ayan. Ayan. Yan mga tinatayong bila. Yan. Yan o. Ganyan lang yan. Tourist spot. Ayan. Ito naman ako. Hello. Bike. Ha? Ito, kanan. Regular customer ko yan. Alin? Ito, napalitan ko na yan. Napalitan ko na yun. Ayan, customer niya daw yan. Bay ng bahay. Tumatawag. Nandito.
Ayan mga ka-road trip, nandito na tayo sa may ano, kahabaan ng ano, ng Jumeirah Road. So ayan. Yung mga panahon mga ka-road trip, ito yung park dati. Ayan. So ngayon, pero ito ginawa na siyang ano, yan, Four Seasons Hotel na yan mga ka-road trip. So yun, hanggang dun sa dulo yan, sa kanto. Yan, Four Seasons Hotel. So tara mga ka-road trip, bike ulit tayo. Diretso tayo ron, tapos yung stoplight, kaliwat, tawid tayo sa stoplight. Let's go. Yan. Tara mga ka-road trip, let's go, let's go, let's go, let's go. Bike time. Ganda mga ka-road trip oh. Yan oh. Ano nga yung pangalan nito ni? Yan, tawid tayo. Baba muna tayo mga ka-road trip, baba. Thank you. Tara. Okay daw. Yeah. Ang babait nila, pinatawid tayo kaagad. Yan ang kagandahan dito mga ka-road trip. Kailangan yung tatawid, bigyan kaagad ng ano, mga ka-road trip ng way para makatawid ng mga sasakyan. So pag hindi mo yung mga ka-road trip pinatawid, bawal yun. Makita ka ng pulis, may fine yan mga ka-road trip. Yan mga ka-road trip, tatawid tayo mga ka-road trip. Hi naman dyan. Yan o, may mga nagtatrabaho mga ka-road trip dito. Yan. Yan yung kanto ng Four Seasons Hotel mga ka-road trip. Yan o. Ganda ng damo niya mga ka-road trip, nakadikit. Yan o. Yan, tatawid tayo rito. Tatawid tayo mga ka-road trip. May mga anahaw na dito mga ka-road trip. O yan o. Anahaw. Anahaw yan di ba? Ang ganda ng pagkagawa ng ano mga ka-road trip oh. Yan yung bakod. Lapit na tayo mga ka-road trip sa dagat. Yan. Lapit na tayo. Yan. Ganda ng bakod niya mga ka-road trip. Ganda na rin ng puno dyan oh. Nasa gitna ng roundabout. Ayan. Are you ready? Ready tayo. Ready tayo dito sa roundabout. Let's go. Ganda ng maggagawa ng bakod mga ka-road trip. Parang nagwi-wave siya mga ka-road trip oh. Yan. Yan, ganda ng building oh. So yan, nandun siya mga ka-road trip. Na-stuck up siya na-stuck sa roundabout. Hindi ko kasi alam bakit pumunta dun sa gitna ng roundabout mga ka-road trip. Yan. Hala! Go, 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 go. Yeah. Taas tayo dito, taas. Yan, taas tayo mga ka-road trip. Ganda na ng mga bulaklak oh. Let's go, drive. So yan. Tara mga ka-road trip, akyat. Where are you?
Where are you? Ha? Ha? Alin? Oh. Di ba dyan nga tayo na naligaw? Yung nagdi-end. Yan oh, may mga namingwit mga ka-road trip. Yan oh. Ganda talaga rito mga ka-road trip. Namingwit yan, yan yung ano, namingwit. Oh. So yan. Ikot tayo. Where are you? Inaw ng dagat. Hanggang doon tayo. Pumunta tayo doon sa pinakadulo. Yan. Oo. Yun. Galing yung lumalangoy mga ka-road trip oh. Malaki pala yung ano rito, yung swimming area nya. Yan oh. Hanggang doon sa pinakadulo. Yun, kita-kita mga ka-road trip yung buuan ng ano, ng mga building ng katabi ng ano, ng Burj Khalifa. So yun. Yan. Ganda mga ka-road trip, pati yung ano, poste ng ilaw, oh. Kahoy. Kahoy na lingagan lang mga ka-road trip. Pero bakal yung nasa loob niyan. Oh, ito. Ito yung dinadaanan namin mga ka-road trip, kahoy ito. Mga palot sina. Yan. Kahoy lang ito mga ka-road trip. Yung natututukan ko na yun mga ka-road trip, nandun yung ano, yung dry docks yan oh. May mga nakaparking na mga jack up rigs. Ayan, dati tayong gumagawa ng mga ganyan mga ka-road trip. Ngayon hindi na. Sana may chance pa. Ayun. Ayan, pinapawis-pawisan na kahit malamig yung hangin. Mainit-init na rin ng konti. Sakto lang. Siguro mga nasa alas 10 na yan ng umaga. So, yun. Yun, balik tayo. Balik na tayo mga ka-road trip. Bawal kasi dun sa dulo mga ka-road trip yung hindi residence. So hindi tayo taga rito. So let's go. Bike uli. Bike. So yan mga ka-road trip. Yan, overtake ako. Yan. So balik tayo dahil bawal yung hindi residents doon na pumasok mga ka-road trip. Yan. At least pero napuntahan natin presko. Yan kasi ang ganda ng tubig oh. Ganda ng lugar dito mga ka-road trip, sariwang hangin. Yan. Habol ni. Mahangin. Ang lamig ng hangin. May kasalubong tayong nakabike. Habol ni. Hello. Yan. Sarap magbike. Kariway dito sa hangin, yung nasa taas kasi yung hangin mga ka-road trip. So yan. Yan oh.
mamimingwit sila mga ka-road trip. Papunta pa lang siguro yan o tapos na. Mga Pilipino mga ka-road trip, yun o. Hilig din talaga ng mga Pilipino ng mga mingwit. Mga Pilipino nga, andun yung service nila oh. Sana magawa rin natin yan. Kung may oras. Saan na tayo nito? Saan na tayo nito? Diretso na ba doon? Sa may tulay? Balik sa may tulay? Yeah. Skwilan na di. Skwilan. Skwilan. Ngayon ang mga kahoy dito mga ka-road trip oh, nagsilakihan na oh. Kaya medyo presko. Yan. So let's go. Kaya. Kaya yan. Sabi mo wag kang sabi mo wag kang i-underestimate. Ha? Sabi mo wag kang i-underestimate. Kaya mo yan. Baka sabihin ko na namang hindi mo kaya, underestimate mo na naman ako. Hindi kayang kaya. Yung buhangin dito mga ka-road trip oh, puting-puti oh. Yan. Kayang kaya. Kayang kaya. Kayang kaya. Kayang kaya. Kahit masakit ang paa. Masakit pa paa niyan. Takot sa check up. Ilabas mo na yung gear mo dyan. Simula dyan hanggang doon, doon pala yung umpisa doon. Tapos papunta rito. Yan. Para makapunta doon sa may tulay. Layo. Kaya yan. Kayang kaya yan. Ano ko muna yung cambio ko. Isisit ko muna yung cambio ko. Yan o, una ka na dyan ha. Doon. Ano ko lang yung cambio ko. Cambio mo na rin yung sayo. Wala naman sa cambio. Huwag ka na kasing tumigil. Ala. Yan na, ahonan na to. Ahonan na mga ka-road trip. Kaya ko yan. Banat ni. Banat. Kaya yan, ikaw pa. Yan. Ahonan na mga ka-road trip. Yan o. Malupit talaga. Masakit pa paan yan, partida yan. Partida pa ba yan eh? Hindi na makasagot. Malapit na. Malapit na. Grabing ahon. Ang haba. Yan mo na, ibibigyan kita ng pizza. Andito, may dalawa. Yan, dalawang pizza ni. Pakainin na lang kita ni. Yan yung reward.
Ah, nakaahon rin. Yun. Buti Ano? ka may cambio, ako wala. Ano pakiramdam? Buti ka may cambio. Ano pakiramdam? Yung sasakyan ko wala. Yun no. May dalawang Pilipinong nangangawil. Huli kayo, kalbo. Ganun ang nangangawil. Siguro Ha? Hindi bawal. Ha? Hindi bawal yan. Huwag lang dito sa may simento. So yun. Dahil nakataas siya. Yan. Pizza. Hingal ako. Hingal Pero ba? kahit pa, wala Sabi mo naman. nilalamig ka. Ang taas eh, walang cambio. Yan nina. Balik kaya tayo. Para malaman mo. Sabi niya nilalamig. Pero dun sa ahonan, yun. Grabe. Pag hindi talaga sanay magbike, mahirap. Pero at least success. Success! Meron kasing pizza. Yun na, nakapagpahinga na ng konti. Fight? Fight? Walang tubig. Walang tubig? Ah, ganun talaga, malamig naman. Yun, mga ka-road trip oh. Yan. Sobrang haba. Sobrang haba ng tulay na to mga ka-road trip. Yun, pababa tayo mga ka-road trip. Mauna ka? Mauna ka? Ang lakas ng loob na, ang lakas na. Bababa na tayo. Yan. May mga kasalubong tayo. Yun. May bit-bit na bata sa likod. Yan, mga kasalubong natin. Sarap talaga. Laki ng flag mga ka-road trip. Yan. Ganda talaga ng flag ng UAE. Yan mga ka-road trip. Pangalawang tahanan namin mga ka-road trip. Dahil since 2005 nandito na ako. Kaya yun, sobrang ganda ng pamamalakad talaga mga ka-road trip ng Dubai. Super. Pantay-pantay yung yung lahat. Mapaibang lahi man o hindi. So yun, habulin natin si Nini mga ka-road trip. Yun. Hanap kami ng kapihan mga ka-road trip dahil nagugutom na kami. Kapi lang muna mga ka-road trip. Yun, tayo dun sa may sa Burger Wings. Yan. Mag-almusal tayo mga ka-road trip. Dahil di pa kami nag-almusal, alas 10:30 na mga ka-road trip. So yan. Oo, andito. Oo. So yan. 10:30 na. At tayo'y magkakape muna. Yan. Doon sa kabila. Doon yung yung maraming bilihan. Saan tayo? Doon sa kabila. O dito. Kaso na to? Hindi naman to almusal. So yun mga ka-road trip, nandito na kami sa taas. So ito pala mga ka-road trips yung simula nung nung support ng tulay, yan, hanging. So yun. Tapos yan, mga wire sling na lang yan mga ka-road trip yung nakasupport dito sa sa ilalim.
Yan yung naghahawak mga ka-road trip. So pag yung bagong taon pala mga ka-road trip, sinasarado to dahil yan kasi kitang kita yung Burj Khalifa. So sinasarado to mga ka-road trip, baka kung maraming taong pumunta baka ma-overload. So yan, ito mga ka-road trip yung wire sling na nakasupport. Yan. So yun. So yan ang pinaka-support niya talaga mga ka-road trip, yung nasa taas. So ito na hanging lang siya mga ka-road trip. So ito ang lalaki ng mga turnbuckle. Yan mga turnbuckle mga ka-road trip ng sling. Yun. Ang laki, siguro mga nasa 100 mm yung nito dimension. Yan ang lalaki. So yan, malapit na kami sa bahay. Tayo ulit mga ka-road trip ng bike dahil pababa na. Yeah. Tingnan natin yung brake natin mga ka-road trip, baka hindi kumagat. Medyo pababa ng gusto talaga yan. Sana kumagat. Yan, ikaw na muna mauna. So ito yung pinakadulo niya mga ka-road trip So yan yung pinakadulo ng support. Yan. So ito kurbada mga ka-road trip. Hello. Sarap magpabagsak pababa. Yan yung ilalim niya mga ka-road trip Yan, ang Itisalat. Ito yung tower ng Itisalat mga ka-road trip, para may signal. So yan ang tower. Ang daming mga malunggay mga ka-road trip Dito tayo sa kabila. Dito. Yan lalaki na ng mga ka-road trip mga malunggay. Sarap sa munggo niyan. Sarap. Panalo yan mga ka-road trip sa munggo. Tapos may may sahog na tinapa o kaya tilapiyang prinito. Prito o ihaw. So yun, putol ang kalsada. Lipad. Ikaw dyan ka sa gilid. Kasya ka dyan. Ikaw pa, maliit ka naman kaya. Ang ganda mga ka-road trip malunggay Ito talagang tunay. Yan sarap talaga niyan lalaki talaga ng dahon. Ang ganda naman. Sus, kakahiya kasing humingi. Kaso hindi pa naman ginagawa pa lang naman yung bahay. Wala pang tao yun. Sige, banggaan mo kami. Takot naman pala mga ka-road trip bumangga sa katawan namin. Baka masira yun. Masisira yung sasakyan na yun pagbabangga sa amin. Ayan, mga maganda na mga ka-road trip malapit na kami sa bahay mga ka-road trip Yun, may nest pa pala doon ang dami. Ha? Ganda pa rin ng mga ka-road trip yung bandera nung National Day nung December 2. Di pa. Kailan lang. Nandyan pa yung mga bandera mga ka-road trip. Ang ganda mga ka-road trip laki ng bahay Yan super laki mga ka-road trip.
So ito yung malapit dito mga ka-road trip sa bahay. Yan. Oh, kanan na tayo rito sa may eskinita. Yun. Eskinita. Eskinita na tayo mga ka-road trip. Malapit na tayo sa bahay. So yun lang ang ginawa naming ngayong day off mga ka-road trip. So maya maya wala, magpapahinga naman para ready na naman kinabukasan mga ka-road trip. 6 na araw na naman yan. Work. So yun mga ka-road trip, maraming salamat sa inyong pagsama sa ating vlog na ito. At sana patuloy kayong mag support sa ating munting channel. At sana po yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga susunod na mga video. So yun lang mga ka-road trip, maraming salamat and God bless to all. Bye.